Ito na ang tita niya. Dito? Ay, dito. Lapit lang pala pare. Oo. Wala pang kalahati ah. Oo. Malapit lang pala eh. Pag ako kumpisa, parang tayo. Pero pag pauwi na. Sa motor malapit lang to. Oo. Eh, doon pa sa kalan ni Justin, no? Sa Macabao, sunod pa ni... May chikas yung maganda. Oh, model. Yan. Chikas. Tingnan mo. Ah, wala. Ito pa, tropa niyan. Tropa niya Justin pare. Ayun oh, lalapit. Bato mo na. Kikita mo sa camera pare. Makikita nyo sa camera mo. Yes. Malapit ka. Ha? Kuwanti yan na. Galing mo. Goats. Uy, Goats. Obi. panti di ubi dito. Panti di ubi. Ay, oo, ang ganda. Ano ah? Picture tayo doon lahat. Naka-video. Kaya nga. Yun oh. Yun, nag-video natin oh. Wow. Sarap ng picnic oh. Yun oh. Uy. Boom.